What's up mga bro? Magandang gabi ulit sa inyo. This is Ride Colin. Welcome to my channel again. And ito po ay isang short vlog lang po. Dahil po ay may nakausap po tayo sa GoPro User Philippines. Kasi member din po ako doon. So may nabasa po kasi akong message doon na ang problema niya is yung mic niya sa kanyang GoPro. Ang sabi niya doon parang sabog daw yung boses niya pagka high speed na yung motor niya or nagsasalita siya. Ngayon, nag-message ako sa kanya. Sabi ko sa kanya, hindi sabog yan. Ang sabi ko sa kanya, with noise. Walang problema yan sa mic mo. Wala rin problema sa GoPro mo. Ang problema yan, yung with noise. Pumapasok yan dun sa mic mo kahit na nakatago siya sa gilid. So marami na ring reply na comment doon. Ang sabi nila, bumili ng bagong mic na ganito, tapos ipalit dun sa buya niya na mic. So yung mic ko sa mic niya halos parehas lang rin, buya na mic. Ayun, so kaya nag-reply ako sa kanya. Kaya sabi ko sa kanya, ang solusyon dyan, takpan mo ng kahit ano, kumbaga doblehin mo ba. So sabi niya, gawan ko raw ng content. Pero bago yon, sinabi ko muna lang yung solusyon para ma-ibsan yung problema niya. Kasi yun daw yung problema niya kapag high speed na siya. Kumbaga yung mabilis na yung andar ng motor niya, hindi na raw yung boses niya hindi na raw malinaw. Garalgal na. So pares kami ng problema niya nung una, mga bro. Ganyan din yung problema ko dun sa mic ko. So yun nga, naisip ko na kung dodoblehin ko siya, ano kaya magiging resulta. So yun nga, naging maganda naman yung resulta. So ngayon, i-content natin ngayong dito sa video na to. So para makatulong din sa fellow nating mga nag-uumpisa ring katulad ko. So sana makatulong to sa inyo, no. Kahit hindi na kayo bumili ng mic na bago, ito lang ang magiging solusyon. So una, syempre itong mic na nakikita nyo ngayon, kumbaga ito yung reserva kong mic. Nabili ko rin to sa Lazada, sa online. Pero ginagamit ko to sa cellphone ko. So yung isa nakakabit na dito sa helmet ko. So mamaya ipapakita ko yung finished product. So content na to is paano natin ma-eliminate yung with noise sa mic, sa external mic nyo, para malinaw pa rin ang salita nyo kahit high speed na kayo. So ito na yung mic nyo. Yan. So unang-una, syempre, kung nakikita nyo tong foam na to, huwag nyo tatanggalin to, mga bro. Kasi kahit na takpan nyo pa ulit to, ganun pa rin magiging resulta. So kumbaga, kailangan doblehan nyo lang. So ibalik nyo lang yan. So at least lang yan. So kumuha kayo ng kahit anong plastic or itatapal nyo dito. So yung iba, ang ginagawa, yung SpongeBob sponge, yung panghugas pa. So yung foam nun, yung iba ginugupit, pinapantay lang dito, tapos binabalutan, tapos ititape. So ang akin, ang ginawa ko, mga bro, ito, kung nakikita nyo yan, meron na siyang pilas. So yun na yung ginamit ko doon sa mic ko. So ito,
Ito ay plastic gloves, kumbaga disposable. So any part ng daliri, so pwede mong gupitin. So wala tayong gunting, so ingat lang kayo mga bro, baka maano kayo. So cutter po ang gamit ko. So yan. So kapilas na po tayo mga bro, no. So kahit naman lakihan nyo, okay lang yan. Importante matatakpan natin to. So yan, gupitan na natin siya. So pangalawa, lagay nyo na siya dyan. Yan, palutin nyo. Yan. Yan. So kailangan importante, balot na balot siya. Wala siyang, kumbaga pag inano nyo siya dito, tape, wala siyang butas ba. So syempre kailangan may electrical, kahit anong tape na gamitin nyo, basta importante matapean nyo na maigi. So pilas lang kayo ng tape. Yan. So ibalot nyo lang siya dito. Yan. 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 So ibalot nyo lang siya, may importante wala pong papasok na hangin. Yan. Actually mga bro, kahit tapean mo na siya, kahit may mga makikita po kayong ganito, hindi na siya papasukin kasi ito na po yung nasa loob eh. Pag tinakpan na siya ng mga foam dun sa loob ng helmet nyo, wala na po siya talagang kawala na mapapasukan siya ng hangin. So yan na po. Yan na po ang masterpiece. So ito lang po ang ginawa ko para maging maayos ang aking salita sa loob ng helmet. So para makita nyo yung finished product, ito na rin po yun. Ito na rin po. So ipapakita ko po yung sa helmet. Ayan. Medyo madilim. Ayan. Lagyan natin ng ilaw. Ayan. Ayan mga bro, kung nakikita nyo. Ayan. Yan na siya. So as you can see, yung huling-huling tinipan nyo, hindi na rin siya papasok yung hangin niya kasi nakatabol na siya din sa may mga foam niya eh. Ay nako. So yun lang mga bro, no. Yun lang ang may share ko sa pag-setup ng mic sa helmet. Kahit anong GoPro pa yan o kahit anong action cam, pwede nyong gamitin yung ginawa ko. So yung kausap ko nga pala sa bago ko makalimutan, isang vlogger din po yun. Ang pangalan po ng channel niya is RN Biker PH. So makikita nyo naman yan sa itaas, RN Biker PH. So shoutout doon kay bro, no.
Hopefully natulungan ko siya, and hopefully panood niya tong video na to. Yun nga yung sinabi ko sa kanya, nagagawa ko ng content tungkol dun sa mic setup para ma-eliminate yung wind noise. Sorry, wind noise. So yun lang mga bro, no? So tatapusin ko na tong vlog na to. Kaya nga sabi ko, stay at home muna kayo dahil gawa nga ng natin, sitwasyon ngayon. Yung maghugas ng kamay, mag-alcohol, kahit ano, huwag kayo magpapabaya, huwag kayo lumabas ng bahay kasi alam nyo naman, nakababalitaan nyo, lockdown na talaga. So mag-ingat lang po lagi, tapos magdasal lang lagi, kasi si Lord lang po ang protection natin, ang magiging panangga sa anumang sakit or aksidente or anuman sakuna, siya lang po talaga. So yun nga, hopefully may natutunan kayo, no? Thank you very much sa mga subscriber ko dyan. So yun, so this is Ride Colin, so signing out.